Fish mga master. Naabot pa yata sa bato. Bigat. Fish on. Jackson ang gamit. Parang malaki. To. Balik to, balik. May suka ako dyan. Nalanganin. Diyan ka muna. Pasok ka. Umuwi na yung taga-sashimi. Sashimi natin. Suka? Walang ingredients. Meron akong suka. Parang nasa 60 na siya eh, no? Para makita natin sa video ang medida ang gamit. Batakin. Baliin yung buto sa loob. Kilaw mo. Kilaw mo. Kilaw. Release tayo, release. Release natin mga master. Undersize 61. Release ayan